karapat-dapat ng inyong pag-ibig. Ngunit ikaw sumukat para sa akin. Ang iyong mga mata tumingin sa akin ng may awa. Patawarin mo sila, ang iyong hiling sa Ama. Sa krus, ibinigay mo ang buhay mo. Iyong dugo napalinis ng aking kaluluwa. Doon ako'y nailigtas, doon ako'y binuhay muli. Sa krus ng Panginoon ako'y naghahanap ng pag-asa. Ngayon ako'y nagpapasalamat sa iyong sakripisyo, sa iyong